nagsisimula? Bakit walang natatapos? Atras sa bati, lagi pudpud ng swelas ng sapatos. Ilang beses na nga ako, ilang beses na ba ako? Pati natin subukan at tulungan at umako. Bumahagi sa bigat na matagal na nating pasan. Pag tayo'y nagsama-sama, lahat ay malalampasan. May mas maayos na bukas para sa ating mga anak. Ang unang hakbang ay piliin ang tamang nakatatak na pangalan sa balota. Huwag na tayong magpauto na sa atin ang kapangyarihan. Pag tayo ang kumibo, nagigigil mong itigil ang pagsisi sa sutil na nasa pwestong di ka nakilala. Kapag siningil sa lahat ng kanyang pangakong patagal ng patagal. Kung di tayo kumbinsido, wag na natin ialala. Sa dulo, bawal ang kakamot-kamot sa katanungan. Harap-harap ang iabot, sinong pinili? Pag ang tinta ay humalik sa daliling siyang ginamit at nagturo, ang nawala ay maibalik. Dapat tama sa isipan, sa salita, dapat tama, lalo-lalo na sa gawa. dapat Sama-sama tama, natin itama ang mali. Ang bayan natin makabangon muli. dapat tama, Sa isipan, sa salita, dapat tama, lalo-lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama ang mali. Ang bayan natin makabangon muli. dapat Itama tama. natin ang gabay, huwag na tayo magreklamo. Itaas sa kamay ng gusto ng pag-asenso. Balikat na magkakabay, hindi tayo susuko. Malakas na boses, sabay-sabay mga itama natin ang gabay, huwag na tayo magreklamo. Itaas sa kamay ng gusto ng pag-asenso. Balikat na magkakabay, hindi tayo susuko. Malakas na boses, sabay-sabay mga walang magpapaloko, wala nang manluloko. Ang mga botanteng Pilipino ay di mga bobo lumiyak pag madilim. Ituwid ang tiwali, hindi ganun kasimple to. Di kailangan magmadali. Ang tiwalang inagaw sa tao ng maning-mani. Kahit saan natin pilitin na tingnay maling-mali. Umahon sa kahirapan at lumangoy sa kumuloy. Kahit ano pang iharang ay tumuloy ng tumuloy. Pagdating ng eleksyon, ito ang dapat na panata. Isulat kung sino ang talagang sa tingin mo'y tama. At sa araw na napakapihira lang dumaan, dapat sa may katuturan, huwag kang mag-aalangan. Nahawakan ng lubid lasang nagsisilbing tulay. Gisingin natin ang tulog, tuloy-tuloy na mag-ingay. Nang malaman ng lahat, sumigaw sabay-sabay. Kinabukasan ng bayan ay nasa ating mga kamay. Sa dulo, bawal ang kakamot-kamot sa katanungan. Harap-harap ang iaabot, sinong pinili? Pag ang tinta ay humalik sa daliling siyang ginamit at nagturo, na wala ay maibalik. Dapat tama, Sa isipan, sa salita, dapat tama, lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama ang mali. Ang bayan natin makabangon muli. dapat tama, Sa isipan, sa salita, dapat tama, lalo na sa gawa. Sama-sama natin itama ang mali. Ang bayan natin makabangon muli. dapat tama. Social movements are type of group actions. They are large and formal groupings of individuals or organizations which focus on specific political or social issues. In other words, they are they carry out, resist, or undo social change. Spread of democracy and political rights, like the freedom of speech, made the creation and functioning of social movement much easier.